Hey guys, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is gagawa tayo ng milk slime. So let's start. So ito na yung bowl ko, ayan. And gagamit tayo ng measuring cup guys para ma-measure natin sa baso kung hanggang saan ba siya kasya. Ito yung basong gagamitin natin. Ayan. Add na ako ng glue. Kalahati pa guys. Sara ko lang to. And kukunin natin yung spatula. Oops. Kukunin natin yung spatula. Sisimutin natin to kasi sayang naman. Ayan. So, ito na yung glue natin, guys. Mag-add ako ng water. Ayan. Next naman, i-mix natin siya. Ayan, ito na yung glue natin. Next naman is, mag-add tayo ng shaving cream. Ay, may ano po. Yan. Add na ako guys. Yan. Mix ko lang. Yan na siya. Next, guys, mag-add tayo ng white paint. Kung nakikita nyo, tumapon yung yellow. May ako nalilinisin yung yellow, guys. Hala! Ayan. Add na nga tayo ng white paint. Yan. Ito ulit yung papangkuha natin. Mix ko lang ulit. And add na natin. Ayan. Wala rin mga kulay to guys kasi nga milk lang siya. Pero may chocolate milk din, strawberry milk. Ganun. And mix ko lang maigi. Ayan na siya. Ayan, mag-activate na tayo. Lagay ko na lang dito yung activator. So, medyo madami pa to guys kasi may glue pa siya eh. Ayan. Kung may naririnig kayong ulan guys, pagpasensyahan nyo na kasi umuulan. And katabi ko rin yung electric fan. Mapupuno na yung bowl natin. Ang laki ng slime. Hirap niya i-activate guys kasi ang laki. And nag-add din kasi ako ng water. So, ayun. Ayun na siya. Mix ko lang siya ng i-mix. Mapupuno na talaga yung bowl natin. Ay, natanggal. Ayan,
aso guys. Inaano yung plastic doon sa labas. So, ayan. Mix ko lang siya ng i-mix. Kung nakikita nyo, may mga natatapon na rin dyan. Pero mamaya natin yan lilinisin. Haba na naman siguro tong video natin dahil sa pag-activate natin. Ayoko siya yung maging jiggly talaga. Pero kung anong kalabasan nito, okay lang naman. Pero at least pwede ulit natin gamitin tong slime na to for another video. Kasi white lang naman siya. So gagamitin natin siya sa ibang video. Yan, mix ko lang to ng i-mix. Ang alog ng table ko guys. Yan, kakamayin ko na to. Yan. Medyo jiggly siya. Hindi ko naman sana na overactivate. Ayun na siya guys. Oh. Super white lang niya, diba? Kung na-overactivate ko man to, mag-add ako ng lotion, of course. Kasi, yun lang yung paraan para maging soft yung slime ko. So, ito na nga yung slime guys. Super white lang niya. Ayan. Para na talaga siyang milk. Ayan o. Super glossy niya guys. And super laki rin. So, ngayon, na-add na natin nalagyan na natin siya dito sa baso. Yan, sakto lang siya guys, di ba? Ayan. Hindi ko alam kung paano yung thumbnail natin. Ayan. Hindi kasi tayo front cam, so hindi natin pwede i-act na iniinom natin. Diba? Back cam kasi tayo, so ayan. Tingnan natin. Ayan. May sasakyan pa guys. Mahaba talaga ako guys. So ito na nga siya. Labas na natin siya sa baso. Ayan, paglalaroan ko na lang. Ayan, oh. Ang ganda rin ng texture niya kahit medyo jiggly siya. Dahil sa water guys, and nagpa-jiggly pa dun yung activator ko kasi hindi masyadong matapang yung activator ko. So, ito na yung slime. Yun lang guys. Thank you for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. Please like, comment, share, subscribe. Bye!